Kamusta, Zion? Namiss kita, bata ka. Gusto lang naman kitang dalawin. Ayaw mo daw kasing matulog eh. Gusto mo lang maglaro. Halika, maglaro tayo. Doon na lang tayo sa amin. Walang mama, walang papa, walang mami, walang daddy. Magsasawa ka sa kakalaro. Walang sasaway sa'yo. Makapaglaro ka hanggat gusto mo. Sige na, doon na tayo. Alam mo ba, marami na rin akong naging kalaro. Kagaya mo, hindi natutulog sa oras ng pagtulog. Gabing-gabi na, laro pa rin ang laro. Cellphone pa rin ang cellphone. At dahil ayaw mong magpahinga,